Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatulad tayo sa pinaka-latest update. Ito po ating weather analysis ng araw po ng Hulyo 30 hanggang Agosto 1, 2024. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinaka magandang educational institution dito po sa ating Rion Bicol at Naga City. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang ating latest GovSat. Ito yung pinaka-latest na nangako nito ng Martes hanggang bukas Miyerkules at nakikita po natin na yung hangin habagat ay nanatili po dito sa may bahagi po ng kanluran dagat Pilipinas o West Philippine Sea. Nagbibigay po ito ng mga maulan at mga thunderstorms. At apektado pa rin ang kanluran bahagi po ng Luzon mula Ilocos Region hanggang dito po sa may kanluran bahagi po ng gitnang Luzon. So may mga inasahan po tayong hangin na hanggang 50 kilometros bawat oras. Ito po ay in-enhance pa rin ng natitirang kaulapan ng dating bagyong si Karina na nalusaw na po, na-absorb po dito sa frontal system sa may Wuhan, China. Samantala, dito po sa ibang bahagi po ng ating bansa, nakita po ninyo, napakaraming kaulapan. Iyan po ay mga localized thunderstorms. Naglalabasan po yan pagdating ng hapon ng gabi dahil po sa intense heating ng mga lupa ng ating bansa. At ang good news, sa labas po ng ating bansa, yung mga natanawan ng mga sama ng panahon, mga LPA, kahit yung isang LPA po dito, 97W, ay nalusaw na po. At wala na po tayo nakikita o maumuong LPA so far dito po sa may Micronesia, malapit sa equator. But sa susunod na 5 at 10 araw, baka mag-form po dito sa may south of Japan na posibleng maging isang ganap na bagyo. Although wala po siyang epekto po sa ating bansa. May konting habagat, although napakahina, habang papasok po tayo dun sa tawag nating tri-phase ng Madden-Julian Oscillation. Ito po ay intervariability climate conditions, okay, ng ating Asia Pacific na every 45 days o 45 araw ay nag-change po yan from wet conditions to dry conditions. So ngayon nasa dry conditions tayo, kaya magkakaroon muna tayo ng mga cyclone break or paghila ng habagat papunta sa ating bansa. Kaya nakikita niyo nandito lamang po sa may West Philippine Sea. At ito po yung ating fast animation. So nakikita po natin, galing po ito sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, ang paglabasan po nitong mga localized thunderstorms sa pagdating po ng hapon ng gabi. Kahit dito sa zoom-in satellite animation, so nakikita po ninyo may mga thunderstorms pa rin sa may iba't ibang bahagi po ng ang gitna at hilagang Luzon. Dito sa Baguio, kita po ninyo dito. At dito rin po sa may hilagang bahagi po ng Kabikulan, sa Cam Norte. Okay, may mga thunderstorms po dyan sa may Siruma at Garcia Torena, dito rin sa may area po ng Lagonoy Gulf, south of Catanduanes. Dito rin sa may Mindanao, may kita po tayong mga namumuong mga thunderstorms. Normal po yan sa panahon na yun ng tagulan. At sa ating wind at pressure forecast mula sa European model, courtesy of wind.com, bukas po ay nasa pong mga kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ang hangin sa Pilipinas. Itong West Philippine Sea patuloy pa rin ang konting buga ng habagat, lalo na po dito sa may Panatag Shoal at Kalayaan Island Group. Samantala dito sa may Micronesia, mukhang may nag-develop po dito ng southwesterly wind flow
bukas po ng Miyerkules at lalong lalakas po ito sa unang araw po ng Agosto. Yan po. Meron pong form po dito ng isang subtropical low pressure area. Ito po ang mga LPAs sa may middle latitude region. All eyes tayo dito for possible development. At nag-enhance po ito ng konting habagat dito sa may Marianas, Guam, Palau, Yap. Sa Pilipinas, okay naman po sa ating lugar. Walang masyadong hangin. So, kalmado po at napaka-light po ang hangin sa ating lugar. Pagdating naman po ng Biyernes, yan, malakas ng bagya yung southwesterly wind flow sa may bahagi po ng Marianas at Western Micronesia dahil po sa namumuong mid-latitude o subtropical low southeast of Japan. Pilipinas, okay na okay pa rin po ang ating wind at pressure conditions. Pagdating naman po sa ulan, kita po ninyo Miyerkules ng umaga o bukas ng umaga, okay na okay ang ating bansa. May mga ibang areas po ng Kabikulan at Romblon na may mga possibility ng mga isolated thunderstorms, but ito po ay lalong dadami pagdating po ng hapon o gabi sa may Luzon. Yan din po sa ibang bagay po ng Kabikulan. At makita nyo dito, alas 6 ng gabi, medyo maulan naman po sa area po ng Camarines Provinces. At ganyan din po sa may Visayas at Mindanao. Huwebes ng umaga, okay na okay ang panahon. Mainit. Clear skies. Pagdating ng hapon ng gabi, ayan na naman po ang mga frequent visitors natin, yung mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Biyernes ng umaga, okay na okay ang ating panahon, except po dito sa may area po ng Miyamaropa, may mga isolated rain showers and thunderstorms kahit sa umaga. Lalo na po sa may Sulu Archipelago. Sa inland areas, okay na okay. But pagpatak po ng Biyernes ng hapon, andyan na naman po ang mga localized thunderstorms sa halos iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kahit dito sa Bicol, may mga chances ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Kaya yung total rainfall accumulation for the next 3 days, yung total ng ulan, sa susunod na 3 araw, i-add up mo po yan, ay nakafocus po sa may Luzon, Visayas at Mindanao at ibang areas po ng Miyamaropa. So, huwag niyong kalimutan, magdala ng payong at kapote dahil sa hapon o gabi, nandyan po ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Now, pagdating po sa wave at dito po sa ating bansa, yung wave forecast mula sa European model ay mukhang okay naman po. So, ito yung araw na ito. Bukas, Miyerkules, Huwebes at Biyernes ay napaka-okay po ang mga alon po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Dito sa may East Philippine Sea, mula Luzon hanggang sa may Eastern Mindanao, okay, o East of Mindanao, ang wave height ay 1 meter or below. Okay? Samantala, ang inland waters po ng ating bansa ay mula kalmado hanggang almost 0.5 meter. So, napaka-suitable po dito sa may inland waters ng ating bansa para mangisda. Okay? At sea travel ay napakaganda. Sa West Philippine Sea, okay na okay din. Less than 0.5 meter dito sa may west of Palawan, sa may Calayan Island Group. Pero pag nasa may kalagitnaan ka na po ng West Philippine Sea, sa may west of Spratly Islands, malapit sa coastal waters ng Vietnam at Hainan Island, ay umabot po ng more than 1 meter ang wave height. Safe na safe pa rin yan dahil po napaka-light ang alon sa ating mga karagatan. Okay. And so far, yan muna po ang latest. Wala naman tayong problema. Wala tayong sama ng panahon. Ingat lang po sa mga kidlat at mga pagbabaha pag meron po tayong malalakas na thunderstorms. At magkita-kits ulit tayo sa darating pong at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod nating video mula sa Typhoon 2000 at Naga College Foundation, Typhoon Preparedness Center. Sa Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat tayong lahat. Be #weathervisor. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.
God bless po sa inyo lahat.